Hello, beautiful mamas and papas. Welcome to Mama Graziel channel. Yeah, it's me, your Mama Graziel. I've been gone for a while. Anyway, I'm just gonna share with you yung aming naging anniversary and birthday getaway nung nakaraang September 30th until October 2nd. So here we are. We rented a house for 2 nights and 3 days. Let's check it out. Ta-da! Yes, the house smells really good at napakalaki niya na bahay. As you can see, I'm going in. There's 2 rooms in there. Pag pinasok mo dyan, hindi pa ako pumasok. That's the kitchen. Look how beautiful the kitchen is with complete set of mga gamit like the oven, refrigerator, microwave, toaster, kettle, etc. That's me. I'm gonna go ahead and remove my shoes. Dumiretso kasi ako, feel at home agad. So, tinanggal ko nga yung shoes ko. Ito na, balik tayo sa kitchen. Dumiretso na rin ako sa lounge dyan. Tingnan mo naman kung gaano ka laki, spacious yung lounge. Ang galing kasi yung table nila, ang baba lang niya. Pero napaka-elegant tingnan. And that's the view sa lounge. And the kitchen with all transparent windows. The dining, ito naman another area kung pwedeng tambayan. Let's now proceed to the rooms. That's the room with double beds. Isang room yan. May double beds na hindi namin nagamit. And then this is the master bedroom. Na dyan kami dapat matutulog ng twins. And there's a closet in there and the bathroom. Separate ang shower niya dyan. 2 bathrooms ng house ito. Bali, 4 bedrooms and 2 bathrooms. Nasa kabilang wing, yung 2 more rooms at saka yung bathroom na ipapakita rin sa mga next slides itong video to. Kasi parang 2 beses ito nag-tour. At first ako yung gumawa ng tour ng house and medyo nagmamadali ako kasi I still have to get the twins and Kellyan sa car. But then my husband took the video and he did the tour. Yeah, I believe eto na. Si Habi na yung gumagawa ng tour na to, going to the other wing na hindi pa napuntahan. Yeah, that's the garage. Kellyan, open the garage. Ang laki. At alam nyo ba kung anong tawag sa garage na to? Small pa daw yan. Sabi ng owner. Kasi namit namin yung owner bago kami pumasok sa house nila. And yung luggage namin nadala. For everyone na yan, isang malaking luggage. For all the 5 of us, dyan ang nilagay. That's the bathroom na may bathtub and then may shower and then separate pa rin yung bathroom. And then, punta na tayo sa kabilang area. Yun yung hallway. Napakahaba ng hallway niya. Kung titingnan mo. Kasi parang wing to wing. Sobrang haba. Ito yung isang room na may 2 beds. No. This is the room na may... Ito yung isang malaking room din na may queen bed na supposedly dyan magsistay si Mr. at si Kellyan. Yan, nilagay yung luggage dyan. Si Kellyan masyadong excited. Sobra si Kellyan. Tuwang-tuwa siya. At enjoy siya habang na-explore niya yung areas ng house na to. And then, let's go to the other room na may 2 beds. Ang ganda ng pagkaka-arrange at alam niyo ba na every room ay meron siyang built-in cabinets na tapos may mga hangers, may kumpleto lahat talaga. Kumpleto, wala ka nang dadaling pamaliban sa own personal things mo, syempre. Ito naman sa side namin, ito yung double beds na napakita ko na sa previous videos, yung unang pinuntahan ko. And that's the master bedroom. Nakapwesto na kami dyan kasi napagod nga yung kambal sa biyahe. And look at the view in our room. Ang ganda. Also, just to let you know na itong area na to ay maliban sa house ay may ilang hectares pa na pag-aari yung owner ng house na yan. Tapos marami silang baka, may mga alaga sila, may dog din sila doon nandyan. Andyan din yung kanilang car na nakapark sa ginawa nilang parking area. Anyway, back to the kitchen na tayo, back sa video na tayo. Ayan, meron pa silang free na fruits pagdating namin. Yung lutuan nila, ang ganda kasi hindi lang typical na 4 na lutuan. Parang siya, 6 na lutuan. At may radio pa sila, yung old style radio.
Meron silang guest book din na pwede ka magsulat kung ano ba yung naging experience mo sa kanilang bahay bakasyunan. Ang ganda, sobra, ng kanilang bahay. Tapos, meron ding heat pump. Kung nilalamig ka, pwede ka mag-heater. At the same time, pwede mo rin siyang gamitin as AC kung naiinitan ka naman. Meron ding fireplace at may mga wood din dyan kung gusto mong sindihan at magpainit ka. Pero hassle na yun kasi hindi naman kami magtatagal. 2 nights lang naman kami. So, hindi na namin yung kailangan gawin. Ayan na, nagkalat na yung mga gamit. Mga gamit namin dyan. Yan pa yung kasing time na mismong dumating kami sa place na yan sa Riwaka. Mga wala pang more than an hour din yung biyahe namin from where we live going there to Riwaka. That's our car. And still si Mr. pa rin yung nagtitake ng video. And that's the rest of the view ng bahay. Napakalaki niya. If you would like to see more, go to our Facebook page, Mama Graziel, kasi at doon yung napakarami kong uploads about this place that we stayed in Riwaka. Have a good day! Bye!